ang tagapagligtas ko sa buhay ko. Totoo yan. Akala mo maliligtas kayo ng kaalaman? Hindi. Maliligtas kayo ng pera? Hindi. Ang makakapagligtas lamang sa atin sa buhay ay si Jesus. Diba? Si Jesus lang ang tagapagligtas. Kaya tayo lahat makasalanan, kailangan natin tagapagligtas. Okay? Paliwanag ba yun? Kung hindi natin kailangan ang tagapagligtas, sino nagliligtas sa atin sa kasalanan? Wala. Kaya kailangan natin si Jesus. Sa ating ebanghelyo, ating napakinggan, isang tax collector, ang pangalan niya ay si letter A, si Marcos.